Nandiyan na po lahat. Tayo po ay dumako na sa banal na hapunan. At bakit natin ginagawa ang banal na hapunan? Ito'y pinag-uutos sa atin ng Panginoon sa lahat po ng kanyang mga alagad. Ipinag-uutos. Hindi po sa lahat ng tao. Pero ginagawa ito ng iba't ibang mga relihiyon. Pero kahit sinong tao pwedeng mag-communion. Pero ang utos ng Panginoon, tanging mga alagad lamang na nagpasakop sa kanyang iglesia. So tignan natin ang layunin pa ng banal na hapunan ngayong hapon. Basahin natin ang Matthew 26, verse 26 to 30. Ganito ang sabi, ito po'y huling hapunan ng Panginoon sa mga alagad bilang pagtupad sa tipan ng Diyos, no? Sa tipan ng Diyos. Ito po yung Passover na kung saan huling hapunan ng mga Israel mula sa pagkalipin sa Ehipto at sila ay darako na sa lupang pangako. Kaya ito po'y katuparan din ng Panginoon na gagawin niya sa kanyang mga alagad, huling gabi ng kanyang buhay at siya ipapako na sa krus kinabukasan. Ganito ang sabi sa verse 26. Habang sila'y kumakain ay dumampot si Jesus ng tinapay. Binasbasan niya ito at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at sinabi, kumuha kayo, kanin ninyo, ito ang aking katawan. Now, hindi papatay si Jesus Christ dito. Siya ay mamamatay pa lang, pero ipinakita na at pinaalam na niya sa kanyang mga alagad ng simbolo ng kanyang katawan ay sumisimbolo sa tinapay na kailangan ang lahat ng mananampalataya makabahagi ng tinapay at lahat tayo narito ay nakabahagi na ng katawan ni Kristo sa ating kaligtasan. At kumuha siya ng isang saro at nang makapagpasalamat ay ibinigay sa kanila na nagsasabi, uminom kayong lahat nito sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami, hindi sa lahat ng tao, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. So tayo rin tatanggap din nitong kopa, simbolo ng dugo ng Panginoon. Ang gamit natin ay fruit juice fruit. Okay. Sumisimbolo ito sa pagtanggap natin ng pagkahugas ng ating kasalanan. Hinugasan ng Panginoon ng ating kasalanan nung tayo po ay sumampalataya sa Kanya. Kaya pinag-uutos niyang gawin ito. Kung talagang ikaw ay isang totoong mananampalataya, gagawin mo ito. So hindi ito ina-advise sa mga wala pang relasyon kay Kristo, kundi doon lamang sa may mga relasyon. Verse 29, at sinasabi ko sa inyo mula ngayon ay hindi na ako iinom ng katas ng ubas na ito hanggang sa araw na yon na inumin kong panibago na kasalo kayo sa kaharian ng aking Ama. Na ang kaharian ng aking Ama, mayroon tayong doctrine now and not yet. Yung kaharian ng Ama ay nasa langit. At doon ay gagawin muli ang banal na hapunang ito na kasalo ng ating Panginoon. Yun po yung not yet. Pero now, lahat po ng mga tao ng Diyos ngayon nasa kaharian ng Panginoon. At ang kaharian ng Panginoon ay nasa kanyang iglesia. 1 Corinthians chapter 6, verse 19 to 20, nang sabi, hindi nyo ba nalalaman na kayo ay templo ng Diyos, na naninirahan sa inyo, hindi na kayo sa inyong sarili? Yung po yung individual. Pero pagdating sa 1 Corinthians 3:16, kayo tumutukoy sa grupo, sa corporate na mga mananampalataya, kayo ang templo ng Diyos na nasa inyo. Kaya nga, nung muli mabuhay ang Panginoon, kasama rin siya sa Lord's Supper sa atin, now and not yet. Doon sa langit, magaganap, now, kasama pa rin siya. Sapagkat ito ang kanyang pangako, na sa tuwing tayo po ay gaganap nitong Lord's Supper, nandiyan sa kapiling natin, kabahagi natin siya. Kaya sabi po rito sa 27, 30, 29, at sinasabi ko sa inyo mula ngayon ay hindi na ako iinom ng katas ng ubas na ito hanggang sa araw na yon na inuman kong panibago na kasalo kayo sa kaharian ng aking Ama. Pagkaawit nila ng isang himno ay nagtungo sila sa bundok ng Olibo.
So narito ang layunin ng banal na hapunan, kaya natin ginagawa ito. Now, lalahanin natin, pagdating po sa banal na hapunan, Lord's Supper, buong pagkatao natin at buong buhay natin, kahapon, ngayon at sa darating, sa magpakailanman, ay mula sa Diyos. Hindi atin ito. Mula sa Diyos. Kung tinatanaw natin ito, marapat lamang na pahalagan natin ang kanyang alaala. Kanya nga, lagi ko sinasabi, pagdating po sa pagsumpa po natin sa pagiging miyembro, pahalagan natin ang Lord's Supper kahit saan kayo naroon. Kailangan paghandaan ninyo. Kung malayo kayo, 1 week before, dapat prepared na kayo na bumaba para sa banal na hapunang ito. Tulad po ng ating pag-aaral kanina, napakalaga po ang corporate worship. Kailangan itong pinaghahandaan talaga. So, ganito rin po, pagpapalaga natin sa kanyang alaala. Utos niya ito eh. Ipinag-uutos. Pakigising lang yung natutulog. Okay? So, ang makiisa sa banal na hapunan ay isang pagtanaw natin ng pasasalamat sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Tandaan natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay habang tayo ay rebelde pa sa Kanya. Hindi tayo kaibig-ibig. Hindi sa ating pagiging mabuting tao tayo inibig ng Diyos. Kaya dapat nating alalahanin na sa pagganap natin ng banal na hapunan, tinatanggap, inaalala natin ang Kanyang pag-ibig sa atin. Unconditional love. Kaya marapat lamang bigyan ito ng halaga. Unahin natin ito. Once a month, ginagawa. Gunitain natin ang layunin nito. Anong layunin? Number 1, pag-alaala sa pag-ibig ng Diyos. Nasabi ko na. Tingnan ang sabi sa 26-27, habang sila'y kumakain ay dumampot si Jesus ng tinapay, binasbasan niya ito at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at sinabi, kumain kayo, kainin ninyo, ito ang aking katawan. Tumutukoy sa kanyang kamatayan sa krus. At kumuha siya ng isang saro at nang makapagpasalamat ay ibinigay sa kanila na nagsasabi, inumin ninyo, uminom kayo, lahat nito sapagat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ipagpapatawad ng mga kasalanan. So pag-ibig ng Diyos sa paghugas ng ating kasalanan. Kaya dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo po ay naligtas. For God so loved the world that He gave His Son. Dahil lamang sa pag-ibig ng Diyos, iyan ay isang napakalaking biyaya sa atin na hindi tayo karapat-dapat, mga suwail tayo, rebelde tayo sa harapan ng Diyos, sumasamba tayo sa bato, sa kahoy at iba pang mga bagay, and yet, God loved us. Kaya dakila po, ito yung pong pagpapaalala. Sa bawat take natin ng tinapay at dugo, alalahan natin kung paano tayo inibig ng Diyos sa kabila ng ating pagkamakasalanan. Tinapay at kopa ay sagisag ng kanyang katawan dahil sa pag-ibig sa atin. Ikalawang layunin, bakit natin gagawin ang banal na hapunan ay upang ipahayag natin ang tipan ng Diyos. Pagpapahayag ng tipan ng Diyos. Verse 28, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Remember, ang tipan natin umabot sa atin ng kaligtasan dahil sa tipan ng Diyos kay Abraham. Tipan kay David ay para sa Hudyo lamang, pero napakamaalas nila sapagkat hindi nila pinaniwalaan. Nag-extend po. Bago pa lamang si David ay nandun na kay Abraham. Ang layunin ng Panginoon pagliligtas ay abot sa pinakadulo ng daigdig. Kaya tayo ay inabot po ng kaligtasan. Now, paano po nagtipan ng Diyos? Ang sabi ng Panginoon kay Abraham, umalis ka sa tahanan ng iyong ama, sa bayan ng ama, pumunta ka sa lugar na ituturo ko sa iyo. And Abraham believed, kahit na wala pa siyang nakitang lugar, kahit walang sinabi, dahil Hebrews 11:1, ang pananampalataya ay naniniwala sa mga bagay na hindi nakikita, ngunit napapatunayang totoo. And then, sinubok uli ng Panginoon si Abraham kung gaano katapat ang kanyang
pananampalataya. Chapter 15 ng Genesis. Ang sabi ni Abraham, ikaw ang magiging ama ng lahat ng bansa. Ang sabi ni Abraham, paano mangyayari yun? Hindi mo ko binigyan ng anak, matanda na ako, baog si Sarah. Ang nanatili rito ay ang aking katulong. Ito na lang ang bigyan natin ng ito pa yung tipan, yung pangako. Halika, sabi ng Diyos, lumabas ka, tignan mo ang dami ng bituin. Kung gaano karami ang bituin, ganyan karami ang iyong magiging supling. Kung gaano karami ang buhangin, ganyang karami ang iyong magiging lahi. And Abraham believed, ang sabi sa verse 5, at ito'y itinuring na righteousness kay Abraham dahil naniwala pa rin si Abraham. Kaya nga, ang sabi sa Galatians chapter 3, kung tayo sumasampalataya kay Kristo, tayo rin ay lahi ni Abraham. Now, hindi lamang yung covenant na yun. Kung talagang tinuring na si Abraham na righteous, pero ang ginawa pa ng Panginoon, nag-utos siya. Sabi ni Abraham, paano mangyayari yan? Imposible yun. Ang sabi ng Diyos sa kanya, kumuha ka ng isang baka, ibang mga hayop, hatiin mo sa gitna. At pati yung mga bato-bato, ilagay mo dyan, ihanay mo. At pagkatapos, nung hatiin na ang mga hayop na ito, dumating yung mga vultures, mga ibon, pinipilit na bugawin ni Abraham, dahil ayaw ni Abraham na masira yung ginawa ng Diyos. Napagod si Abraham, pagdating ng gabi, siya ay natulog. At sa pagkakahimbing ni Abraham, remember, ito yung tipan ng Diyos. Siya ay nangangako, siya rin ang tutupad. Wala tayong bahagi. Ang sabi ng Diyos kay Abraham, tulog si Abraham. Abraham, makikipagtipan ako sa iyo. At sa sandaling yon, mayroong isang hurno, sulo na apoy. At ito'y dumaan sa pagitan ng mga nahati na mga hayop na ang sabi ng Diyos, ako'y nakikipagtipan sa iyo. Natutuparin ko ang aking pangako. At kung hindi ko matupad, ituring mo kung tulad sa mga hayop nito na hinati. Pangako ng Diyos, tutuparin ng Diyos. Kaya nga, sa tuwing tayo po ay nag-Lord Supper, ating inaalalang katapatan ng tipan ng Diyos sa atin. Sapagat kung hindi po nakipagtipan ng Diyos, wala tayong kaligtasan only for the Jews. At yan po ang dapat nating alalahanin, hindi tayo karapat-dapat. Ngunit tayo po'y tinubos. Ni ba't nararapat lamang na tayo'y dumalo sa banal na hapunan? Faith natin based doon sa promise ng God at tinupad ng Diyos. At ikatlong layunin sa ating pong banal na hapunan, verses 20 to 30, ay ang ipagdiwang ang ating pag-asa. Ipagdiwang ang ating pag-asa. Tingnan nyo, sabi 29 and 30. At sinasabi ko sa inyo, mula ngayon ay hindi na ako iinom ng katas ng ubas na ito, hanggang sa araw na yon na iinuman kong panibago, nakasalo kayo. That is hope. Buhay na pag-asa yan. Bakit? Ang Diyos ay tumutupad sa kanyang pangako. Ibig sabihin, nag-resurrect si Christ. Yan yung tatak, selyo ng ating pagtitiwalang kaligtasan sa Diyos. Kung walang resurrection ni Christ, walang silbi. Nananatili pa rin tayo sa ating kasalanan. Kaya ang sabi ng Panginoon, hanggang sa araw na yon, na inumin kong panibago, nakasalo kayo sa karian ng aking Ama. Ano po ang pag-asa? Christ live again. Siya'y muling nabuhay. Kaya eto po, mga kapatid, tayo makikisalo sa banal na hapunan na punong-puno ng pag-asa. Kung si Kristo na pinatay, muling nabuhay, gaano pa yung mga inaasahan natin ibibigay sa atin ng Panginoon. At 30, at pagkaawit nila ng isang himno, ay nagtungo sila sa bundok ng Olibo. Ano pinapakita dyan? Kalungkutan ito eh. Kalungkutan ito.
Alam ng mga alagad, napapatay ng Panginoon dahil sinabi niya, ito yung katawan ko, ito yung dugo ko, and yet, nagawa pa nilang umawit. Nagawa nilang magpuri. Nagawa nilang nagpasalamat. Yun po ang layunin po kung bakit tayo magbabanal na hapunan dahil sa mga katotohanan ito. Wala tayong dapat ikalungkot sa ating buhay. Ano mang kakulangan, ang Diyos po ay punong-puno ng pag-asa para sa atin. Kaya isa pong utos, gawin natin at sundin ang banal na hapunan. Tayo po'y magbigay ng panalangin, konting katahimikan, at magsuri tayo ng ating puso. Ano ba yung kasalanan na nanatili pa sa ating puso? Maring ito ay kayabangan, maring ito ay kasinungalingan, maring ito ay pagmamataas, na magiging hadlang, mga kapatid. Tandaan natin, lahat pa ng ating buong pagkatao tinubos na ng kamatayan ni Kristo. Dapat hindi na tayo namumuhay sa ganung klase ng ugali. So, magbigay tayo ng panahon, isuko natin lahat, hingin natin ng tulong ng Panginoon. Opo, Panginoon, binigyan niyo kami ng bagong puso, binigyan niyo kami ng bagong espiritu, at pinananahanan ninyo kami ng inyong mismong espiritu upang matupad namin, masunod namin ang lahat po ng nasasaad sa iyo pong kalooban sa banal na kasulatan. Kaya naman, Panginoon, sinusunod namin ito, kami makikiisa at makikibahagi sa banal na hapunang pinag-uutos ng Panginoon bilang pagtanaw ng pasasalamat, bilang pagtanaw ng iyo pong dakilang pag-ibig sa amin sa kabila po ng aming pagkamakasalanan. Maraming salamat po, Ama, na kami binigyan niyo ng karapatan, isang privilege na kami po'y makabahagi sa banal na hapunang ito. Dahil ito'y aming tinanggap at sinampalatayanan. At alam namin, Lord, na even our faith ay hindi po nagmumula sa aming sarili, kundi ito'y biyayang kaloob ninyo sa inyo pong pagbagong kapanganakan. Kaya Lord, nagpapasalamat kami buong puso, taos puso, sapagkat hindi namin magagawa ito kung hindi kayong unang gumawa nito sa amin. Kaya tinatawagan namin, Ama, ang inyo pong mga tao na handa pong magpalinis ng kasalanan ngayong sandaling ito upang sila ay makabahagi sa banal na hapunang iyong iniwan at pinapaalala sa amin at inuutos na ito'y gawin namin bilang pagtanaw sa iyo pong dakilang biyayang kaloob sa aming pong buhay. Maraming salamat po, Ama. Lahat ng ito'y samot dalangin namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.